sistema ng National Health Insurance. Batay sa ilang pagbabago sa batas ng pagpaparehistro ng residente, matapos ang buwan ng Hulyo, Siyam, 2012, ang lahat ng taong rehistradong residente ng lungsod ng Okazaki, kung saan ang kanyang panahon ng pananatili ay humigit sa tatlong buwan, ay narapat lamang magpatala sa sistema ng National Health Insurance. Sa mga tao, miyembro ng pamilya, kaibigan o inyong kakilala, kayo ba ay nakatala sa programa ng National Health Insurance? Kapag kayo nagkasakit o nasugatan, ang sistema ng National Health Insurance ay panatag mong mga gamit upang magtungo sa pagamutan. Sa dahilan ito ang sistema na binubuo upang ang lahat ay magsama-sama magtulungan at magdamayan. Gayun din, ang pamamahala ng National Health Insurance ay sa pangangasiwa ng lungsod ng Okasaki. Sino ang mga nararapat magparehiso para sa National Health Insurance? Sa taong na ang kanyang panahon ng pananatili ay lampas sa tatlong buwan sa taon nakarapat dapat pa sa kanyang panahon ng pananatili ay hanggang tatlong buwan kung saan maaari itong patunayan na sila ay pinahintulutan manatili na mas mahaba pa sa tatlong buwan. Sa taong hindi nakatala sa ibang health insurance plans sa bansang Japan, kabilang din ang mga plano sa kanyang lugar na pinagtatrabahuan. Para sa inyo na kasalukuyang walang health insurance, napakahalaga na magparehisto tayo arin man sa National Health Insurance o Health Insurance sa pamamagitan ng inyong employer. Maaari kayo magparehisto pa sa inyong National Health Insurance sa National Pension and Health Insurance Division sa Okasaki City Hall na matagpuan sa counter number 10 o saan man sangay ng tanggapan. Ang mga sumusunod na bagay ay kinakailangan ipagbigay alam sa sistema ng National Health Insurance. Pagpaparehistro para sa National Health Insurance kapag ilipat sa lungsod ng Okasaki mula sa ibang lungsod o ibang bansa. Kapag ang pagiging member ng Employees Health Insurance Plan ay wala na o hindi na kwalipikado bilang isang dependent sa sistema ng National Health Insurance ng miyembro ng pamilya. Kapag ito'y magsisilang. Pagtatapos sa National Health Insurance Coverage Kapag lumipat sa ibang malunsod o ibang bansa Kapag sinimula ng pagiging member ng Employees Health Insurance Plan o kwalipikado ito bilang isang dependent sa sistema ng Health Insurance Plan Kapag ito'y namatay Mga iba pang bagay Kapag lumipat ng ibang tirahan sa loob ng Okasaki o ang inyong pangalan o pinuno ng miyembro ng pamilya ay nagbago kapag ang insurance card ay nawala. Para sa kaukulang pansin, mangyayari lamang na magtungo sa National Pension and Health Insurance Division ng Okasaki City Hall na matatagpuan sa counter number 10 o alinman sangay ng tanggapan sa loob ng labing apat na araw ng pangyayari. Kapag bibisita sa inyong manggagamot, sa pagpapakita ng inyong health insurance card sa paggamutan sa araw ng inyong pagpunta. Responsibilidad lamang na bayaran ang kabuang halaga ng inyong medical na gastusin. Ang halaga ng responsibilidad lamang na inyong mabayaran ay iaayon sa inyong edad at kita. Para sa karagdagang informasyon, mangyari lamang na mapag unayan sa National Pension and Health Insurance Division sa Okazaki City Hall na matatagpuan sa counter number 10. Pagbabayad ng inyong health insurance premium Ang pagbabayad ng inyong health insurance premium ay isang mahalagang mapagkukunan ng mga pondo para sa si sistema ng National Health Insurance kung kaya't napakahalaga na bayaran ng halaga bago sumapit sa takdang pecha. Nakasalalay ang responsibilidad na halaga para sa kabayaran para sa health insurance premium kapag ikaw ay nagpatala sa si sistema ng National Health Insurance. Para sa taunang pagbabayad ng health insurance premium, ang pagbabayad ay gagawin sa walang pagbibigay na sa unang pagbabayad ay sa buwan ng Hunyo at ang kasunod ay ang buwan ng pagbabayad na nagpapatuloy hanggang sa buwan ng Pebrero na sumusunod na taon. Ang pinuno ng kasambahay ay siyang may pananagutan sa pagbabayad ng kanilang health insurance premium. Ang pinuno ng kasambahay ay mananatili pa rin mananagot para sa pagbabayad, kahit na ang kanilang sarili ay hindi nakatala sa sistema ng National Health Insurance. Direktang debito ng pagbabayad Sa Okazaki, ang direktang debito ng pagbabayad ay inirekomenda sa tatlong mga kadahilanan. Hindi mo kailangan pang mag-alala sa mga babayarin na mawawala sa dahilan ang mga ito ay ginawa ng automatiko. Hindi mo na kailangan tumungo pa sa bangko sa bawat oras sa tuwing sasapit ang araw ng pagbabayad. Kapag ang pagproseso ng aplikasyon ay nasa taparan, ang direktang dibito ng pagbabayad ay automatiko magpapatuloy sa bawat taon na hindi na kinakailangan pang mag-apply muli. Mangyari lamang makapag-unayan sa inyong bangko o sa post office para sa inyong direktang dibito ng pagbabayad. Kung hindi mo na isidaan sa automaticang pagbabayad, maaari mo din isaganap ang pagbabayad sa banko o convenience store na pinakamalapit sa inyo. Ang hindi pagbabayad sa inyong health insurance premium. Kung hindi ito nabayaran sa oras, ikaw ay maaari masakdal sa huling pagbabayad at padadalhan ng kasulatan ng paghahabol sa pagbabayad. Sa pangyayari na ang inyong kabayaran ay na hindi natanggap, ang pagsisiyasat ay isasaganap at ang pagsamsan ng ari-arian ay maaaring iaatas. Ang mas mahalaga, ikaw ay nakatuon sa responsibilidad para sa pagbabayad ng buong halaga para sa inyong kagastusin pang medikal, kung kaya't laanan lamang ang pagbabayad sa oras. Ang serbisyo para sa konsultasyon tulad ng exemption at mga pagbabawas ay nakalaan pa sa mga tao hindi kaya mabayaran ang kanilang buwan ng premium sa kadahilanan ng kawalan ng trabaho, sakit o mga ibang bagay. Kung hindi ito mabayaran, mangyari lamang na magtungo sa tanggapan ng National Pension and Health Insurance Division sa Kosaki City Hall na matatagpuan sa counter number 10. Kung mayroon kayong anumang katanungan, mangyari lamang na makipag-unayan sa tanggapan ng Kosaki City Hall, may nakalaang kami mga staff na maari magsali ng inyong salita.